Sasanib puersa ang apat na komite sa Kamara para talakayin ang koneksyon ng mga Pogo sa illegal na droga at extrajudicial killings. Tingin ng isang kongresista, posibleng galing sa mga Pogo ang perang ginagamit bilang reward money. Grabe no, na-connect nila. Yung Pogo, yung uh, EJK, na-connect nila. Ang galing ano? Yung EJK, paano natin niko connect yun? Huh? Sa Pogo, e eh, Chinese yan. Alam naman na nag cake, Chinese. Ah, alam ko na. Yung kinikita sa Pogo, ginagamit reward money. Ang galing talaga ng mga ulul. Sa mga pulis noong drug war. Oh. So, ginagamit daw reward sa mga polis. Ginagamit daw uh, yung pera na kinikita. Ibig sabihin, yung income ng tax sa Pogo, ginamit daw para magbigay ng reward sa mga pulis na pumapatay. Ganun ang, ganun ang kwento nila. Tangina na no, napakagago talaga. No? Basta lang maikunik nila kay Duterte, ikukunik talaga nila yung pogo kay Duterte. Sa frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez. Magsasama-sama ang apat na komite ng Public Order and Safety, Dangerous Drugs, Public Accounts, at Human Rights sa... Tingnan mo, yung pogo, yung kinita doon, ibibigay sa mga pulis as reward para pumatay ng adik. Pero yung kikitain sa droga, ibibigay pang reward para sa mga papatay sa mga adik. Hala, halo-halo na yung kwento. Putangin ng niyang pogo, konektado sa droga, konektado sa EJK, sino ba ang target ng EJK? Kung yun ng kung totoo yung sinasabi niyong EJK na yan, oh, di ba yung mga adik? E bakit konektado yung pogo sa droga sa EJK? <laughs> Wala na eh. Talagang ano na eh. Basta na makapagsabi nga nila, ha? Uh, pag ang ano, ang tao nagsisinungaling, kahit ano ikokonek. No. Oh. Yung mga jowa ninyo naglolo ko. Diba? Yung mga jowa ninyo naglolo ko. Lahat na like ko ako, Bakit ano? Bakit ano? Ah, may Clorox ka? Ang sagot ng jowa mo kasi may naglilinis doon sa Jollibee. Habang naglilinis doon sa Jollibee, kumakain ako. So, nung kumakain ako, naglilinis siya. So, kumapit sa akin yung Clorox ang yeah? ng mga palusot dyan. Basta lang makagawa ng kwento. Tama, mali. Di ba? Tama, mali. Oh, ang talaga kayo. Ama, para sa joint hearings, tatalakayin dyan ang koneksyon ng mga pogo sa iligal na droga, pati ang paglabag sa karapatang pantao ng mga ito. Tila sindikato raw kasi na nag-ooperate sa bansa ang mga ito. Sindikato nag-ooperate ng Pogo sa bansa para sa droga tas papatay nila yung mga nagdo-droga. Tangin ang uh, connection niyan. <laughs> hindi, na, hindi ba kayo nagagago? kay? ginagago nyo ba kaming mga Pilipino? <laughs> yung kita sa Pogo at sa droga gagamitin para patayin yung mga nagdo-droga. Anong, <laughs> anong kagaguhan niyan? anong kagagura? Ang galing nyo rin, ano? Utak nyo, utak. Ano talaga? May klabe. Ang ginagamit ang pera sa ilegal na droga para pambayad sa mga opisyal ng gobyerno at makakuha ng mga pekeng dokumento na gagamitin nila sa pagbili ng mga lupa sa Pilipinas. Sa mga lupang ito naman, ipatatayo ang mga front na lihiti mo umanong mga negosyo tulad ng Pogos. Ayon sa mga mambabatas, may ilang pangalan na nababanggit din sa ibang komite kaya naisip nilang pag-isahin na lang ang hearing. Sa aming uh, teorya, uh... okay lang sana yung pogo droga pag mo eh. Pero it's really obvious na i-connect mo pa yung EJK dyan. Para lang talagang, ay alam naman natin, pag sinabing EJKs, di ba, ikinakabit yan kay Pangulong Duterte. Kasi alam mo, ganito ang nangyari ah. They tried their best to connect Pogo to Duterte through Roque. They cannot. Wala silang mahanap na link. So, nag-imbento na naman sila ngayon ng connection from Pogo droga to EJK. Tama mali? Lakas makahawa ni Gadon. Correct. <laughs> Gago. Oo, oh, hindi 'di ba? Oh. Anak ng halatang halata kayo eh mga sir, mga ma'am. Naniniwala kami because the four committees that have been conducting all these hearings, meron pong overlapping and commonalities in the issues that we are tackling. No? So we thought it wise na para isang hearing tayo, hindi... Tama, minsan baka mamaya biglang may re din sila na Pogo, nandun ang picture ni Duterte. Hindi, yung mga, alam mo yung wild imagination nitong mga to, nung hindi ko sinasabing siya ha yung uh, yung Pogo Pogo yung namumuno doon di ba Sa tindig ng wild imagination nila kasi napanood ko eh sasampan daw ng kaso si Roque So tin sa isang interview si yung si Paok Paok na yun nung pinapakinggan ko siya ang dahilan niya kaya sasampan ng kaso kasi yung Lucky Star oh uh, yung Pogo tapos eh, may connection dun sa isa Anong pang Akalimut ako na yun pangalan ng isa na consultant O parang ano yung, um, service provider Okay Yung lucky, uh, lucky star yung service provider eh, Magkaugnayan daw yon At ang abogado ng service provider ay si Roque So sasampahan ng kaso si Roque Dahil sa connection Sa una-una Si Roque na nga nagsabing paulit-ulit gusto ko nga maging abogado do sa Lucky Star eh kasi mali yung ginawa ninyo eh. Eh kung ako nga magpipre, mag abogado doon, okay. Kailan pa kinasuhan ang isang abogado dahil nag-abogado siya sa isang sabi na natin may sala. Yun, whirlwind. Di ba? Diba? Sabihin na natin, let us say, totoong may kasalanan ng Lucky Star. At ang abogado ay si Roque. Anong, anong connection nun? para sampahan mo si Roque bilang ano, bilang uh, kasali. Eh una-una, trabaho ng abogado ang magdepensa nang walang kinikilingan. Sila ho ay for hire. Binabayaran ho sila to, de to defend. Lawyer ho sila, that's a profession. Yan po ay nagbar para sila ho ay magdepensa. Kaya wala sa hulog yung ididimanda mong isang tao dahil magdidepensa siya ng inaakusahan. Tama-mali. Abogado yun eh. Hindi mo naman pepwedeng kunwari may kriminal. May abogado siyang kinuha. Ay! Kriminal na rin yung abogado. Gago ka ba? Kaya nga may Miranda rights eh, di ba? You have the right to have a lawyer. If you do not have the, uh, the lawyer, and the government can provide for you. So, i-demanda mo na rin yung uh, gobyerno. I-demanda mo na rin. Ganun. Eh, eh ako halatang halata. Kaya nila dinidemanda, o kaya nila planong sirain si Roque, eh walang iba dahil sa konektado siya kay Duterte. And that! Nakang buta, sub-English. Napapa-attonitor yun talaga ako eh. Ibang, ibang klase siya, attonitor yun eh. And that! Ano? Was proven, were proven. Sorry, sorry. Bala na kayo mag-correct ng English, ha? Kasi eto nito rin magaling eh. Na through this news. Etong news na 'to. Ano 'tong news na 'to? Pinagsaman-sama na nila ang pogo, droga at EJK. Oh. I isa lang sa larin 'yan. Sigurado ko may magtatahi diyan sino magtatahe? Hulaan nyo. Walaan niyo kung sino magtatahe, kung matalino kayo. Kasi ito yung ano, tagatahe. Sabi nga eh, meron ako na panood sa TikTok. Anong masasabi mo dito kay yung manguhulang si Baldwin, sabi ha? Sabi nyo isang tao doon, naturalmente, madali naman manghula eh. Yung paghula lang naman niya, ang dami niyang hinulaan, ang daming hindi nagkatotoo. Pero pag may tumama, ikiklaim niya. Halimbawa, lilindol dyan sa parting Dabao o Mindanao. eh e alam naman daw natin na laging lumilindol sa Mindanao. ba? Diba? So pag may lumindol sa Mindanao, ikiklaim niya yun. Pero yung ibang hula na hindi nagkatotoo, hindi i-ignore lang niya. ba? Diba? ano Anong ibig sabihin nun? Magaling magtahi <coughs> ng mga sitwasyon na nangyayari. So mag-iisip lang siya May mamamatay na isang sikat na artista Utang ina sa dami ng artista Siyempre may mamamatay dyan Tama mali Di ba? Ah. Oh. Ang magaling magtahi oh. eh, sa, sa, tingin nyo, sino magtatahi niyan? Oh. dalawa lang yan It's either si Trillanes na mahilig sumausaw Or Si Ontiveros Itatahi yang Pogo, Droga at EJK kay Pangulong Duterte. Pusta ko sa si inyo. Ipapuputol ko itong mahaba kung ano. Ah, uh, itong... Uh, itong mahaba kung... Mikropono, mic stand. Kayo naman, o, ano ko agad iniisip niyo. Ipapuputol ko itong uh, mahaba kung mic stand. Ha? Uh, sigurado ako ending yan. Si Duterte. Ah, ending yan. Pusta ko sa inyo. Duterte yan. Duterte na lahat siya. May kasalanan. Hindi aksayado yung oras ng ating mga inimbitahang resource persons. Posible rin daw na mula sa Pogo ang perang pinambabayad na reward money sa mga polis noong drug war. There might be a quota system in the Philippine National Police, number one. Pangalawa, there's a reward system. So, ibig sabihin, sa reward system na yan, kapag nakapatay ka, ng drug pusher. May reward ka. Iimbitahan sa susunod na pagdinig si dating Pangulong Rodrigo Duterte oh, na nagpatupad na. ng War on Drugs at Pumirma sa Executive Order No. 13 na nagbigay Tama ako, di ba? Diyan palang, tama na tayo. Si Duterte na. Si Duterte na ang target. Si, eto, eto, eto. Kung kayo eh, kung hindi kayo tanga, marunong kayo mag-isip. Yung pinagsama-samang committee na yun, si Duterte ang target, siya na iimbitahan. Sinong gumawa? Sino may pa pasimuno? Walang iba, kung hindi, kamara. Bata ni Tambaluslos. Yung bata ni Tambaluslos ang uh, may pakanan niyan. Bakit kanyo? Para masira ang pangalan ng mga Duterte. Bakit? Yung makakalaban ng amo nila yung peking Panginoon na nila si, si Romualdez, makakalaban si VP Sara Duterte sa 2028. So, double time silang paninira sa mga Duterte. Tang inay, pag hindi mo pa nabasa yan, tanga ka na lang. Hindi, tanga ka na lang talaga pag hindi mo pa naamoy yan. Nagtatanga-tangahan ka na lang. Tama, mali.